bibigo eh. Yan na naman ito, mga badminton. Ito na yan. Mga badminton yan. Ay, parang. Ito na oh. Paano yung paano mo? Kasi loading mo. Wow. Daming chicks, ha? Ay, wala nga eh. Ay, nakikita ko yung puti. Daming chicks, oh. Nalaro ko lang yun. Wow! Kalaro? Saan? Sa COD. Ah. COD. Ba't ang puti? Yung puti. Yung mukha, yung mukha. Siyempre, ganyan talaga pag ano. Seatguard lang yan. Kinuskos ko yun. Binlets ko pa yan. Charity yung game ko na charity. Buti hindi naman tulas ngayon, ah. Umaraw kanina, eh. Kasi marami. Pag umulan mula kahapon lang ngayon, sa ano yan. Lalo na-split nga ako nung ano, kailan ako naglaro. Sustiyaan eh. Saka sa singit nun, no? Yung sa Baguio. O tayo na, gumanan ako. Aray! Buti hindi yan natuloy. Ako natuloy. Nung pag ganyan, gumano na. Ito yata. Gumanan. Na-split talaga ako nung minsan. Ang sakit dito sa singit. Sabi ko, aray, pipirit yung panty ko. Tama sila. Laro muna ako.
Good.